Samantala, LTO Region 1 po nagsagawa naman ng plate distribution sa Urdaneta City. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ang Land Transportation Office o LTO Region 1 ng plate distribution activity sa lungsod ng Urdaneta bilang tugon sa direktiba ng DOTR at ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinangunahan ito ni na Regional Director Glorioso Daniel Z. Martinez at Assistant Regional Director Engineer Eric C. Suripena, katuwang ang LTO Binalonan at Regional Law Enforcement Section o RLES. Layunin ng aktibidad na mapabilis ang pamamahagi ng plaka sa mga rehistradong may-ari ng sasakyan bilang bahagi ng kampanya ng ahensya na maibsan ng backlog sa mga plaka at mailapit ang serbisyo sa publiko. Maraming motoristang dumalo upang kunin ang kanilang matagal nang iniintay na plaka habang tumutulong ang mga tauhan ng LTO para sa maayos na proseso. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.